Hello guys! Guys, pasensya muna kayo dyan na nandyan kayo, nag-LS ako at bigla akong nawala dahil ito guys ang nangyari ngayon kasi kagabi ang lakas ng hangin at ito ang nangyari sa aming garden guys. Nabali talaga siya at ayan guys, ano talaga siya ng buti na lang guys at hindi na sa atip ay yung atip nga nasira nga pala dahil nagbaliktot siya. Ano ba yan? Nagtapik. Ayan guys, ang lakas-lakas kasi kagabi ng hangin at my goodness. Ayan, ito ang hindi naputol ngayong year, pero naputol siya sa lakas ng hangin mga lalabs. At mega love shoutout dyan sa inyong lahat na nandyan sa aking LS. At kailangan ko lang talagang ang bilis na umalis dyan sa LS ko. Ewan ko kung sino ang mga nandyan ngayon, hindi ko kayo makita. At pasensya talaga, nandito ako ngayon sa aming garden. At ayan yung nangyari, ang laki ng puno. Nasira ang aming atip. Ayan mga lalabs. At ito rin. Ayan. Kaya ang bilis kong napunta dito. Sayang naman talaga. Buti na lang yung kiwi ko hindi na. Sobra kasi ang lakas kahapon ng hangin. Dapat pala pumunta ako dito kahapon eh. Ayan guys. Talaga naman. Ang lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin. Nasira ang puno. Ako. Ayan. Sus Mariusip. Buti na lang hindi umano talaga doon sa atip. Ayan siya guys. Sobra talaga ang lakas ng hangin oh. Sa laki ng puno. Talagang siya. Nabali siya. Agay. Mabuti na lahat hindi pumunta doon sa atip. Hindi masyadong natamaan yung atip. So guys, at aayusin na ni Newbie ito. Talaga naman. Titingnan ko pa guys kung ano pa yung nasira dito. Ayan talaga. Talaga siya. Tingnan ko pa guys kung ano pang nasira. Sobra talaga ang lakas. Ayan, okay lang naman yun dito. Ayan, okay lang yun dito. Pero yung puno talaga na yun yung nasira. So, wala namang dito. Yung malaki lang talagang puno na yun swerte lang namin ngayong year. Maraming tinapas na puno si Ubi. Kung hindi, talagang ayan siya oh. Kung hindi kami nagtapas last year, sigurado akong ayan guys, hanggang doon. Buti na lang hindi siya masyadong, yung isa talaga na yun at yung atip ay hindi masyadong natamaan. Uy, ngayon pa lang kami na ng puno na malaki guys. Ngayon pa lang kami naputulan. Natamaan ng hangin.
So guys, hanggang dito na lang tayo guys. Hvis det gleich mit dem Rahmen weiterfährt, damit es hier stopperfrei kommt. Okay. Gell, dass du Ja. mit dem Auto kommt. Dann. Ja. Kauf was ein zum Mittagessen, gell? Was willst du? Hä? Was willst du essen? Du hast noch ein curry. Mega love shoutout sa lahat mga guys, mga lalab na nandyan sa aking LS ngayon. At pauwi na ako guys at tapos na rin ako at maraming salamat. Nakita ko na nakatambay dyan si mega love shoutout to Ma'am Bardo Spoiled Dog, Aqua Rose and the Apox, and of course Kevin from England. All the way from England, mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. At pauwi na ako, pabalik pa, na ako kasi yung LS ko iniwan ko lang ng ganun dyan sa inyo. At pauwi na ako guys dahil, ayan, pauwi na ako guys, antay lang ha at pauwi na talaga ako. Nagpunta lang ako dito para videohan ko. At maraming salamat sa nagtambay dyan. At syempre guys, saglit lang talaga akong umalis at ayan na ang aking hubby. Siya na ang mag-isang magtrabaho dito dahil nag-ilis ako mga lalabs. And yes, uuwi na ako para sa inyong lahat dyan. So guys, wait for me. At pauwi na ako mga lalabs. Ayan, dito na lang si hubby magagawa. Siya na lang muna gagawa ng mag-isa at yung mga anak ko ay gisingin ko na para sila ay magpunta dito para matulungan ang kanilang ama. Kasi tulog pa sila mga lalabs. Umaga pa lang kasi dito. So guys. So I'm back. Mega love shoutout sa lahat. Maraming salamat sa nagstay dyan sa akin. At pasensya na mga guys. Talagang nagmadali lang akong umalis. Kaya maraming salamat dyan sa nagstay sa akin. Ayan, binidyohan ko na lang para makita ko mamaya. So guys, thank you for waiting for me, Argentina. Ito na guys, ang kinalabasan ng kahoy. Ayan na. Ups! Oh God! Oh. Der ist schon groß, mahal. Ayan na yung natumba namin. Na ano na rin ni hubby. Natapyas na rin. Ang laki. This is ahorn syrup guys. Alam mo yung iniinom to. Ayan, ininom ko na. Ayan, kadamihan din yan ay kinukuha nila yung syrup nito, yung tubig niya at iniinom. At mahal yan guys, kaso lang hindi namin alam kung paano gawin eh. At naputol na to itong kahoy na to at hindi na namin siguro kung sana kahapon pa namin inano to yung tubig inalis, kaso lang ngayon lang to hiniwa-hiwa ni hubby. Ayan yung ahon syrup niya.
Mahal pala yan guys kung bilhin yung ahon syrup. Ayan, oh. Ayan yung tubig niya. Yung iba niyan, marunong kasi kumuha niyan eh. Ay, sa amin na to, ay natumba lang siya. At, ayan. Wala na kaming magagawa niyan. At, sayang sana yung syrup niya. Kaso, ayan, natapon. Natumba, natapon at tumatawa rin si Hubi. Yan, tumatawa siya sa pinagagawa ko guys. Ganon yan siya kung ano daw ang pinagagawa ko guys. Yan ay ahon syrup. Ano ba yung ahon? Basta syrup yan guys. Yang pumapatak-patak na yan guys. Yan. Ayan. Hindi yan guys galing sa umulan. Kundi yan ang soft. Yes.